Good day guys! So for today's video ay meron po tayong gagawing cellphone at galing pa po ito ng Pangasinan, pinadala po dito sa aming shop upang ipa-repair. So ang unit po na to ay Redmi Note 10 Pro at ang problem po nito ay ang kanyang front cam and sounds hindi po siya gumagana. So common problem po ito, no? Common issue ng Redmi Note 10 Pro. Hindi gumagana yung front cam at hindi rin gumagana yung sounds. So explain ko lang po kung bakit nagkakaganito ito kasi madalas sinisisi ng iba after update daw po nagkaroon na ng problem, nagkaganito na. So ipaliwanag ko lang po na hindi update ang dahilan kung bakit nasira ang mga unit na ganito. Hindi lang sa ganitong unit, kahit sa ibang mga brand, ibang model ay may ganitong issue po talaga. So ang sumira po nito ay ang kanyang init. Napakalakas po kasi uminit ng mga cellphone na to. Pansin nyo kapag nag-update po kayo, yung cellphone nyo napakalakas uminit. So, success yung update. After success, meron ng defect ang yung cellphone. Dahil po yan sa napakalakas uminit. Kapag uminit po na uminit ang cellphone, naapektuhan po kanyang CPU. Yung mga revolving ng bola doon sa CPU ay nagka-crack po yun. Yun ang apektado dahil po sa init. Madalas nagkakaganito yung mga unit, hindi lang sa ganitong brand. Minsan sa Poco X3, madalas Poco X3 Pro may mga ganitong issue. At sa ibang brand na rin, Samsung, Apple, Xiaomi. Kahit ano po ay may mga ganitong issue na po. Madalas ito sa may mga higher specs or mga pang-gaming po na specs. Madalas nadadali ng mga ganitong problem po. Dahil po ito sa overuse. Mga dahilan kung bakit po nagkakaganito ang cellphone na to. Ginagamit po sa games, ginagamit na naka-charge, umiinit na hindi pa pinapahinga. So overuse po ang nangyayari. Kapag overuse po, ang laging tinatamaan ng ganitong mga issue ay ang kanyang CPU. Talagang doon lahat napupunta ang problem na sa CPU po, dahilan upang mag-crack ang mga bola ng CPU. Kapag nag-crack po yun, paunti-unti na po siya nagkakaroon ng damage kagaya nito. After nito, ay pwede na rin po siya ma-deadboot or mag-no power po. So ang ganitong solution naman po ay panoorin nyo po dito sa ating video ginagawa. Ang solution po nito ay revolving CPU lang po. So meaning, wala po tayong papalitang pyesa, hindi po tayo magpapalit or kahit anong mga parts dito ay hindi natin papalitan. Revolving lang. So CPU lang gagawin natin, panoorin itong video na to. Kasi may mga nagtatanong kung may papalitan pa. So wala po. At sa mga nagtatanong kung may mabubura bang files, wala rin pong mabubura dito. Feature, videos, mga apps nyo, contacts ay intact pa rin po dyan at walang mabubura dahil revolving lang naman po ang gagawin at hindi naman po software or program. Hanggat hindi nyo po nare-reset ito, ay wala naman po ditong mabuburang mga files. Yung kasi ang laging tanong ng iba kung may madidelete. So 100% wala pong mabubura. Basta walang problema sa inyong software at hindi nyo pa po na-reset. Yung iba kasi kapag nagkakaroon ng ganitong issue, nire-reset po nila, baka sakali maging okay. Yun nga lang, hindi reset ang solution nito, kundi rebolling. So be hardware issue po. So dito sa video, mapapanood nyo po kung paano natin ginagawa yung mga ganitong problem. Explain ko na rin pa, hindi lang sa ganitong unit o ganitong model merong may mga ganitong issue. Meron din sa mga Honor, mga Vivo, mga Oppo, Samsung, Apple, Huawei, halos lahat na po ng brand. At ang madalas na nagkakaproblema nito ay ang may matataas sa specs. Halos kasi lahat ng mga cellphone ngayon ay pang gaming na talaga, dinesign na sa pang games na may mga matataas na specs. 8GB, 6GB RAM, may mga 12GB RAM pa nga nito at may mga matataas na storage. So pang gaming na talaga mga cellphone na to, kaya ang sarap talaga ilaro, kaya ang bibilis nitong gamitin sa games. Yun nga lang, sa kakalaro nyo po, doon na po nag-uumpisa ang problem at apektado na po talaga ang inyong CPU. Yun lang po talaga Sa mga nagtatanong naman, so ito po ay common issue na. At yung ibang nagtanong naman po kung tatagal pa po ba, yes po, 100% tatagal naman po talaga yan after ma-revolve dahil ang inilalagay na po namin dyan na piece ay mas matigas na po kumpara sa dati. So taon din po talagang itinatagal nito. Basta't hindi pa po palyado ang CPU, yan, naabot po yan ng taon talaga after rebolling. Pero nakadepende pa rin po ito sa owner kung paano niya gamitin. Kung overuse, bugbog sa kakalaro or gamit, lalo na pag ginagamit na naka-charge, talagang bibigay ang CPU niyan. At sa mga nagtatanong kung made-deadboot po ulit, yes po, dito kung po sasabihin sa inyo na possible pa rin ito ma-deadboot. Kung ang brand nyo po na cellphone nasira at nagkaroon ng problem na ganito, so ganun din po sa na-repair na, possible pa rin po yan. Kasi ginagamit natin na overuse. Nakadepende pa rin talaga ito sa owner. Gaya ko, minsan hindi ko rin naman mapigilan na gamitin na naka-charge, lalo na kung kailangan. Hindi kasi napipigilan basta-basta yan lalo na kung ang isang owner ay gamer.
So yun na po, ingat-ingat na lang po talaga kasi prone na po ito ng mga deadbot, ganitong issue. So hindi na natin yan mapipigilan talaga. Pero may iba naman na hindi naman nasisiraan ng cellphone kasi hindi naman siya gamer, hindi naman nababagsak ang cellphone, hindi naman na-overcharge, maingat lang talaga. Pero sa ganitong mga unit na halos gaming na, sarap talaga nito ilaro, hindi mo mapigilan, kaya yan, nasisira na yung cellphone. So hanggat hindi po sira ang CPU nyo, hanggat hindi palyado, malaki po ang chance na magawa or mabuhay po natin lagi yan. Basta ang CPU wag lang talaga bumigay. Kasi kapag bumigay na ang CPU, yun na, kahit anong rebol mo po yan, hindi ni po yan mabubuhay. So kung magpapalit ka naman ng CPU, pwede naman po, kaso para ka nang bumili ng bago. At syempre, kung magpalit ka ng CPU, kailangan mo rin yan i-program at yun, yung file, hindi mo na po yan makukuha. Unlike nitong ire-rebol lang po natin, walang mabuburang files, kahit yung mga contact nyo ay intact pa rin naman po dyan. So kung nakita nyo yung video kung paano natin i-repair, ganyan lang po yan. So pwede nyo po yan subukan, pero doble ingat lang po. Kailangan tansyado nyo po ang heat na gagamitin nyo sa inyong hot air. Hindi kasi pwedeng sobrang lakas ng init kapag kayo po ay bumubunot ng CPU nito, kasi mag-overheat ang CPU. Pag nag-overheat ang CPU, hindi na po yan mag-on kahit anong gawin nyo, kasi papalya na po yan. Sa loob kasi ng CPU, meron pa po yan chip sa loob. Pag nag-crack yan sa ilalim, wala na pong pag-asa talaga na mabuhay yan. At sa may mga ganitong issue po na malalayo po, pwede po nyo ipadala sa amin via LBC po. PM lang po kayo sa aming Facebook page para makapagbigay po kami sa inyo ng exact details kung saan nyo po ipapadala ang inyong unit. Sa mga malalapit naman po dito sa Metro Manila, pwede po kayo pumunta sa aming shop upang makita nyo kung paano namin ginagawa at mahihintay nyo po yan. Follow nyo po kami sa aming YouTube channel dahil doon po kami nag-upload ng aming mga tutorial sa pagre-repair, at follow nyo po kami sa aming TikTok account and Facebook page po. Sa may mga katanungan, PM po kayo sa aming Facebook page. So okay na po ang Redmi Note 10 po na to, i-testing na po natin. Ang una po nating iti-testing dito, syempre ay ang kanyang sound muna. So punta tayo dito sa sounds. Yan. Pansin nyo po, gumagana na at working condition na po ang kanyang sound. So CPU lang talagang ginawa natin to, walang ibang problem kundi CPU lang talaga ang tinamaan. Then sunod natin na i-check po ay ang kanyang camera. So yung back cam niya gumagana. Then try natin yung front. Yan, working condition na po. Yan po kasi ang pinagawa ng customer, sounds and front cam. So testing na rin natin lahat ng function niya, pati ang video. So working na po lahat yan at pwede na pong gamitin ulit. So yun lamang po mga ka-gadget sites. So for today's video, Redmi Note 10 Pro, problem, front cam and sounds not working, repair successfully. So panoorin nyo po ang ating mga video kung paano po tayo nagre-repair ng mga cellphone or may mga ganitong problem. So yun lang. Thank you and good day to all of you. See you sa next video.